Kala nyo kung sino yun na. Hello VG4C! Musta na kayo guys? So today's video parang may naiisip akong gagawin today. So abangan nyo guys kung ano yun. Tara na! VG4C! Busta na kayo guys? So today's video parang may naiisip akong gagawin today. So parang may gusto na naman akong i-share sa inyo na bagong video tutorial guys, and other tricks and other techniques sa pagpapaganda ng ating Vios Gen 4. So guys, ngayon naisipan ko guys, mag-order ako ng Garnish set. Ayan siya. So parang naisip ko, parang total yung garnish natin is dalawang color lang. What if I made a twist sa color niya? Nabivisualize ko na yung gagawin ko guys. Ngayon mag-order ako sa online ng garnish set. Total bukas na sila ngayon, pwede na silang mag-deliver. So abangan nyo guys kung ano yun. Tara na! One eternity later. Ayun na nga guys, dumating na yung order natin. Ngayon gagawin ko, susundin ko na siya dun sa kanto namin. Hindi kasi pwedeng pumasok yung any delivery na hindi taga dito sa amin, sa barangay namin. So pipick upin ko na lang siya. So nag-text na yon, and then pipick upin na natin yung ating item. Alright, excited na ako guys kung paano ko gagawin siya. Let's do it! One eternity later. Few inches later. Hello guys, ito na po. Mag-unbox na po tayo ng ating in-order sa Shopee na garnish set na Prime E variant garnish set cover matte block combo set made in Thailand. So ayan na siya. So complete garnish set natin. You can remove the box already. Ayan siya. I'm not expecting this much guys, no? Sobrang sealed nila, and nakakatuwa siya kasi syempre ikaw na nag-order, na nagbayad ka, sobrang smooth ng transaction, and then syempre matutuwa ka rin kapag ay shucks, what the fuck? Kasi may putol siya. So sobrang tuwa ako naman. Hindi naman din na naputol pala to. Okay, look at it. It's been broke. So wala na tayong magagawa. ECQ ngayon, hindi na natin ito mababalik. So what will I do is, maitiban ko na lang siya. Or hindi ko na siya yung mamaitiban kasi since naididikit naman natin, hindi naman siguro to halata. Di ba guys? Few inches later. Hello guys, so ito na nga. Nag-tape na tayo, and then sinet ko na lahat ng garnish natin dito sa mesa. So lahat na ating kailangan. So ngayon, naisip ko na may gagawin akong trick dito sa may rear garnish natin, doon sa taillight garnish natin. Parang feeling ko gusto kong putulin itong nasa gitna.
tatanggalin ko ito. Kasi parang medyo na off design ako dun sa itsura niya sa actual ng mga nakagamit na ganitong garnish. So parang may depth dito banda. Parang may blocking siya dun sa ano. So gagawin ko, puputulin ko siya. Nililihayin natin. So next guys, ito na yung gagamitin natin na paint. So last time ito rin, si clear coat 190, and then ito si metallic black 1139. So ngayon guys, ipipaint na natin sila. So unang gagawin ko muna is etong si taillight natin. Tatanggalan ko muna siya nung gitna. Guguntingin ko siya gamit ito. Sana kayanin ng gunting. And then lilihain natin para kuminis yung edge niya, hindi siya halatang putol. Ayan, di ba? Kinat ko siya. And then next natin is isa-sanding paper natin siya para kuminis. Gagawin natin is susundin natin yung korte nito. Yung korte niya na medyo naka-wave yung kanyang molding. Ilihain natin siya. Few inches later. So ito na guys, pipinturahan na natin itong ating garnish. Bubuksan ko na itong aking spray paint. Few inches later. So ito na guys, i-install na natin itong mga garnish set natin na pininturahan ng isang araw. Pinatuyo ko sila for 1 day overnight. And then, ayun na. So perfect naman yung binilabasan. Okay, tara na.
itong kabila naman, i-install natin. Hi guys! So if you are new to this channel and you are one of my viewers, don't forget guys to like and subscribe para makagawa pa tayo ng other videos, tutorials para ma-share natin din natin sa Vios community and sa ating Toyota Vios Gen 4 Club. So if you have any suggestions or any comments, just comment down below or comment your suggestion kung ano pa yung gusto nyong gawin natin ng vlog or anong gusto po ninyong gawin natin na tutorial. So comment down below guys. Thank you!